bala ko tang pialong basketball ngayon eh. Di pare, bimiyalong na kami nanding kay Ugto. Mga bandang alas 10, bimiyalong kami. Sigurado may sampot ko kanyan na. Pare, syempre, pasanggada ako pare. Sampot kayo wala. Pigpa pa kami laretan dayo, pitulang balibag. Manyaman lang. Manyaman lang pamomba pare. Pare, bad trip. Hold up itang pisa ko na bengi ah. Ba't yung mga Manila? Oh, no rin. Kaya skinita tamo. Uri mo sabihan, nakilala yung menol tap. Ali pare, makarina pa mo mo. Sabi ko pa mo, safe kaya kata mo. Kilala kaya naman tang peka demonyos kaya kata mo. Niya balo ko, nakakakuha katalbuan. Bah, ninuwa rin peka demonyos kaya ni kaya kata mo pare. Huwag ka na ako makalawi, palagay akong men hold up. Bah, wala na akong magsasabyan. Defensive mo naman. Da nakapin binanggit lagyo, bang kami mo eh. Pag mayaban ming pisan mo, loko 1.5 ya pera. Bah, yun naman pare, balo mo. Buladas, apulo yan libo laman wallet. Winidraw na pa dito. Pare, 10k ya pala laman wallet. O tiga naman, manula kang 1.5 ya mo laman yung wallet no. Masakit pare, tsaka rin tang lisensya na. Kakarigyo na pa. Apong itangat mong ID na. Ba muna. Expired ning lisensya na eh. Nano nga manon mo nga lula ID, duwala mo ya. Kalaram mo na. Ba pare, o di depensa ka, katang may hold up eh. Ali, huwag man yung kanang ko. Amo. Oh, bakit kayo? Ito, saan kanang daw itong kay? Yung menolda. Bala ko ken, loko. Baba, misang kanang ko po. 1.5 ya, pero yung pisan mo, loko.